Dalgona Coffee. So let's start! Hi guys! Ngayon mag-start na tayo. Gumawa ng Dalgona Coffee. Ito gagamitin ko. 2 Nescafe, 2 tablespoon ng sugar, 2 tablespoon ng hot water. Dali lang siya guys gawin. Sasama-samahin lang natin siya. So, lagyan natin ito ng coffee, ng sugar, at saka yung hot water. Yan, mix na natin siya. So, mix muna natin siya bago natin gamitan ng electric mixer. So, mix muna natin. Ngayon, gamitan na natin ng hand mixer. Madali lang to guys pag may hand mixer kayo. Pero kung wala, mano-mano talaga. Makakasakit yun. Ito na lang may hand mixer. So ngayon guys, gagamitan na natin siya ng hand mixer para mas padali yung pag-volume niya. Lalagyan na natin ito. Yan na guys. So, smooth na siya. Ayan. Pwede na siyang ilagay. Smooth. Ayan na siya. Tanggalin natin dito sa mga nakadikit dito para guys, balik ganito yung magiging itsura niya. So, ayan guys, lalagyan na natin ito ng ice. Ito, ice yung lalagyan natin. So, bali guys, may kinuha ko dito ng gatas. Ayan, pinunta ko lang ako. So, bali lang lalagyan natin. Ayan po kasi guys. Gatas. So, ngayon guys, lagay na natin. Lalagyan natin ito. Ayun guys, gumawa ko na ito kakaka, kaso Milo. Hindi siya nag-ganito, hindi siya nag-double yung volume. Pumunta lang siya sa ilalim. Kung ba may papakita ko sa yung dito na gawa ko. So, hindi siguro talaga siya pwede sa Milo, sa Nescafe lang siguro talaga. So, kulang ko. Dapat ko lang maraming itin guys. Itin siya. Dapat pala 4 tablespoon para kumasya. Guys, ang isahan lang siguro talaga ko. So, yung 2 tablespoon. Ang isang hula kasi hindi siya nagkwento hindi siya puno. So guys, yan lang lagyan ng 2 tablespoon. Siguro kailangan 4 na Nescafe. 4 tablespoon ang ilagay para magkakatingin mo. Sobra pa. Hi guys, update ko rin sa hindi kasi yung 2 Nescafe. Hindi siya yung konti lang yung nilagay. Kaya bumili ulit ako ng tatlo. Gagawa ulit ako. Kasi hindi ka kasi.
tablespoon sugar na ito. Hot water. 3 tablespoon din. Hindi ko ito. Pag isa lang, kasi yung dalawa, pag mag-isa ka lang. Dalawa kasi tayo dito. So, mga 5. So, magiging 5 tablespoon din na sugar, 5 tablespoon din na hot water. Yan mo na lang. So, kaya hindi ko mag-usap. Masarap siya guys. Ito maka-8 kasi dahil sa kape. Ganda. Pwede na siya ilagay, guys. Okay na. Ito na. Na-mix ko na siya. So, ilagay na lang ulit natin dito. So, ilagay na natin. Ito kasya na talaga. Sticky na talaga siya. So, start ko na. Para siyang sundae. Ang sarap. Ayan, ang ganda guys. Ganda. Ayan, meron na tayo Dalgona coffee. So, bali, ang nagamit ko ay ito na, 5 pieces to coffee. So, 5 tablespoon din sugar, 5 tablespoon na. Partneran natin ng chocolate hotcakes. Sarap na ito. Sarap po ito. Sama. Sarap. Ayan guys. Parang medyo mapait yung okay. Pero pag malamig, masarap siya. Hindi mo malalasahan yung pait. So guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Diyos mabalos.